Ikaw ang magpapasama. Alam nyo kaibigan nandito naman muli si Alimbuyog. Yung sabi ko sa inyo pindutin ang cellphone, Alimbuyog TV. Lagi pong i-share nyo, i-subscribe at i-share nyo ng maayos at nang sa ganun lahat kayo ay napaligaya ko po lahat Alimbuyog TV, official channel. I-share po nang i-share nyo yan at ayos po tayo. Lahat po, araw-araw gagawin ko kayo ng joke na magaganda. Ito po ay tungkol sa manok. Alam nyo mga kaibigan, yung barkada ko ay sumaabong na ng sumabong. Ay wala, ubos na halos ang kwarta. Laging talo ho. Yung mga bitaw niyang manok ay talo ng talo. Ay ngayon ay napupunta sa bahay. Mga kaibigan, pare Alimbuyog, magandang umaga. Oy, pare, tuloy. Kape ka muna, pare, kape. Pilayin ko muna kape. Maya-maya sabi sa akin, Alimbuyog, ay balita ko, Alimbuyog, ang mga kaibigan mo, ang mga manukan mo dito, yung nabalitaan ko sa mga kaibigan mo, ang farm mo ay napakaganda ng manok. Ay, o pare, talagang yan, silipin mo na doon at napakaganda. Ay, di ang gawa ko, mga kaibigan, sinamahan ko. Ay sabi sa akin, pare Alimbuyog, ang laki na ng talo ko sa sabong. Pare Alimbuyog, talagang gusto kong bumawi. Ay paano pare, para na mabawi ka? Pare, ako na may pahingin mo ng isang manok. At aking pupustahan. Ay di ako pare, sabi ko sa kanya, pumili ka na lang pare dyan. At ako may niluluto lang. Ay kumuha na ng manok, pagdaan doon sa aking sa may kusina, pare Alimbuyog, ay dala ko na rin siyang manok na rin. Akalaan nyo dinala sa sabungan, mga kaibigan. Nagpabili na ng lupa, ipinusta doon sa manok na kinuha sa akin. Nako! Kinabukasan, nandyan na uli sa bahay. Pare Alimbuyog, talo yung manok na kinuha ko rito. Pare, isa kagaling na manok ko dyan. Tinalo yun. Ay, talo pare, tumakbo. Anong tuloy tumakbo? Ba't ka ako matuloy? Ay, naku pare, ubos ang kwarta ko. Ubos yung bilang-bilang ko sa lupa. Ay, saan ka ba kumuha? Doon sa kanan o sa kaliwa? Di ni pare Alimbuyog sa kanan? Naku pare, ba't diyan ka kumuha? Bakit pare Alimbuyog? Ay, ang mga yan ay running condition. Mga nirayan talaga, anong tutuling tumakbo dyan? Ay, doon ka kumuha. Ubos talaga ang kwarta mo dyan. Dapat din sa kaliwa. Sa kanan ka kumuha ay matay. Ubos ang kwarta ng barkada ko. Iyak man din.